Pretty Sparrows, for today's vlog, ipapakita ko na sa inyo yung mga ginagamit ko mag spearfishing. So sa mga nagtatanong dyan kung ano yung mga ginagamit ko, like pana, wetsuit, fins, mask. So ito na yung pagkakataon nyo. So umpisahan na natin para hindi na magtagal. Let's go! Unang ipapakita ko sa inyo ay ang aking mask at saka snorkel. So etong mask pinagamit ko ay nabili ko sa Shopee. So wala siyang tatak. Yan. Ang tawag dito ay no tatak. So yung rubber niya ay silicone rubber, malambot. Yan. Malambot siya, hindi masakit sa face. Peace. Ito, and then yung snorkel na ginagamit ko ay galing to sa Boracay sa kasamahan ko. Yung tatak nito ay Siak. Ayan. Silicone rubber din, pati yung mouthpiece niya. Ayan. Ito. So ito na yung mask and snorkel. Ayan. Sa halaga 400 plus. Mabibili mo siya sa Shopee. Okay. Ang next natin ay ang diving weights ko. Ayan. Ginagamit ko pabigat sa aking katawan. Ito. So yung isang piraso nito ay nasa 2 pounds. Itong maliit. Tsaka itong malaki ay 3 pounds. So yung dalawa nito ay nasa 2.5 kilos lang. Ayan. Dalawa lang yung ginagamit ko. Tsaka ito yung diving knife ko na ginagamit. Ayan. Nakatouch na siya dyan. Ayan. Binili ko to sa Shopee din. Shopee's Life. No. Ayan. Tapos yung quick buckle, quick release. Ayan. Nabili ko rin siya sa Shopee. So ito yung diving weights ko. Pabigat sa katawan. Ayan. Para makalubog. Ito siya. Next naman natin ay ang aking wetsuit. Ito. Yan. Ang brand nito, no brand. Tapos yung kapal nito ay nasa 5mm. So sobrang kapal. Pero ayos lang kasi taglamig. Ito. Yan. Ang size nito ay small. So kasyang-kasya sa akin kasi hanggang small size lang ako. Yan. Neoprene. Neoprene 5mm. Ito ang ating wetsuit na ginagamit. Yan. Ayos. Next naman natin ay yung flippers or kapay or fins na ginagamit ko. Ito siya. Yan. Made nito ay fiberglass. Fiberglass siya, guys. Matibay. Kahit ipukpok sa bato, hindi na mabasag. So, yung nilagay kong strap dito o hook pocket ay strap lang din ng bag. Ayan. Tapos pinix ko siya ng bolt screw. Ayan. Naka-screw. Tapos ayan, sa likod para mas matibay, hindi natatanggal kahit ilang sipa, hindi napupunit. Yan, ito yung kapay natin. Dalawa yung ginagamit. So, okay. Next, susunod natin ay ang aking flashlight na ginagamit sa gabi pag namamana. So, ito siya. X-Star 2,500 lumens. Ayan siya, guys. Yan.
So yung battery nito ay dalawang 26650 na 3.7 volts bawat isa. So ito siya. Tingnan nyo guys. Ito. Yan. Tapos bawat isa nito ay 5,200 mAh. Ito siya guys. Dalawa. Yan. So ito may apat na klaseng ilaw. Tinatawag na turbo, high, medium, at saka low. So may apat siyang ilaw na pipindutin. So start tayo sa turbo niya. So nakikita nyo may ilaw ako sa harap, tsaka maliwanag. So itatry pa rin natin kung maliwanag yung turbo. Yun, yan yung turbo, napakalakas. Ayan. Tapos yung next natin, yung high. Ito. Ayan, yung high. Malakas pa rin. Then medium. Yun, yung medium. Ayan. And then yung low na ilaw. Yun, yung pinaka-low. Ayan, makikita nyo siya. Itong low na to, parang ito yung ginagamit ko pag nag-iilaw ako sa taas. Yung may inaayos ako. Yung capacity nito bago malobat is 72 hours. Yan. Yan. So pag in-off lang, long press lang. Yan, naka-off na siya. So ito yung diving flashlight ko. Extra. So, ang next natin ay yung ginagamit kong pana sa gabi. So ito yung DIY night dive spare gun ko. So ito yung trigger, DIY, ayan yung handle, ayan. And then yung haba nito ay nasa 70 cm lang. Ayan. Tapos yung shaft is yung 6.5 mm lang yata to. And then yung rubber is 14 mm. Ayan. And then yung purpose ng extra shaft dito sa harap is yung ginagamit kong pang tusok or pang double key. Ayan siya guys. Tapos yung tali, mahaba to na sa 20 meters, breakaway style. So pag pumana, diretso na lang sa tali. So ito yung night dive gun ko. So ang last but not the least ay ang ating Mau spare gun. Mau spare gun. So ang gamit ko pa ng spare gun is Patos roller. Patos roller 110 cm. Yan siya guys. 110 cm. Ayan. Ito yung roller. Ayan. Makikita nyo. Ito yung roller nya. Ito yung rubber. Ayan. At saka yung shaft pala nito is 7.5 mm. So binilhan ko na siya ng bago kasi nung una tinangay yun ng mama ko na King Mac. So pinalitan ko ng cigar sub na 7.5 mm. And then yung rubber is 14 mm small ID. Yan. Ito. Napalitan ko rin na siya ng rubber. Nabili ko pala yung rubber na ito kay Servino. So napakamura nitong rubber na to, tsaka sulit, malakas, at tsaka small ID. Ayan. Yun yung rubber. And then yung shooting line ko ay ginawa kong Dyneema. Ayan. Hindi na siya monoline. Dyneema yung nilagay ko para mas matibay. So wala siyang trim. Ayan. So braid yung ginawa ko dito. Tsaka single wrap. Ayan. And then
Direct na siya, no bungee. Swivel lang. Swivel para swabe. Walang putol-putol pag nakahuli ng malaking isda kasi matibay. And then, yung reel line nito is 50 meters. Yan. 2 mm Dyneema. Right-handed. Yun. So, ito yung ating spear gun. Patos ruler 110 cm. So, galing pala ito kay Bro Nico. Shoutout bro. Ito yung gun mo. Yan. Panalo. Yun. At yun nga lahat ng ating mga gamit sa spearfishing, no? Yung pana, mask, weights, kapay, at saka wetsuit, flashlight. So, yun na. At natatapos na tayo. So, bago magtapos itong video ko, ay meron akong listahan dito na isa shoutout. Si Derek Vico, shoutout bro. Kay Nonong Palaboy, shoutout. And kay John Vinny Lion ng Kutungan Apas, pero shoutout. Ada pala. And then kay Bing Fishing TV, shoutout. Kay Dion TV, kay James Brian Rodriguez, shoutout. And then kay Mangyan Tiksay Hunters ng Mindoro, shoutout bro. And kay Ezekiel Johnson Jr., shoutout. At sa mga bago pa lang nakapanood ng aking mga video, mag-subscribe na rin kayo at i-hit ang tiny bell para updated kayo sa aking mga video. So thank you guys and God bless you all.